Mayong buntag mga bay. This is your BisDaK sa Luzon signing in again. Nasa bayan kami ng Baras, Catanduanes mga bay. Ayan o, ganda ng view sa baba, no? Parang Blue Lagoon. Ayan, that is BisDaK. Ayan, shout out sa taga Tokyo, especially kay Ma'am Karen. Thank you for subscribing sa channel and sharing it. Biglang dumami ang subscriber, di lang 100 sa subscriber, ma'am. Thank you, ah. So we are here in BisDaK, Catanduanes mga bay. So this is the port of BisDaK, Catanduanes. Ayan o. And mauna yung mong isakyan nga barko mga bay. Ayan. So nasa triads pa karon. After maklear nasa triads, so we'll proceed to the hotel kung asa may naka-book mga bay. Alright. Oh, na ilang plaza diri nga gamay mga bayo. Bango ng barbecue nila mga bay. Maayong adlaw mga bay. This is your BisDaK sa Luzon signing in. Channel namin ni Olay pag-agi na mo sa bayan ng Viga mga bay, diri sa Catanduanes. Padulong mi dito sa Pandan, bayan ng Pandan. Dito mi mag rest, tapos taking our lunch, no? Daming twisties, grabe, daghang kayo. Walang katapusan. Nindot pag mga view mga bay, you know, sa coastal road man yun iagi mga bay, nindot og view. Nindot sila mga dagat rin. Gamay-gamay rani siya na island mga bay, kaning Catanduanes. Pero tungod sa daghang kay twisties, dili ka kabirit. So hinay lang imong dagan. Das kanon ang imong oras. Barangay San Juan. I think this is also, or again, part pa rin to sa Viga mga bay. Municipal Hall, ibang lugar na to mga bay, no? Anyway, gamay ra siya na island mga bay, ang Catanduanes. Main I think main pa rin nila na source of income mga bay is fishing pa rin, kaya island man eh. Pero in between or inside the island mga bay, well, nainiyog, but I think daghan ang abaka mga bay, no? Then aside sa abaka, they are adapting the Banawi style na rice terraces mga bay. Ayan o, mga humayan nila mga bay, no?
rice mill, coconut, then I think abaca din is one of the source of income sa island. Of course, number one siguro is fishing pa rin. So mauni ang Catanduanes Island mga bay. So we started a loop around 8 o'clock. Time check now is 10:25. So gamay pa na-cover na muna area mga bay tungkol sa twisties preyani. Pero nindot sila dalan mga bay, delikado lang kay mga lumot. Wala kayo agihi ang dalan, panagsaray mga agi, so nag-build up ang lumot mga bay, you know? So careful lang sa if mag-ride mo diri sa lugar mga bay. But yes, I really recommend mga bay. Ang ganda ng views, ganda ng mga sceneries, nindot og dalan, daming twisties. So heaven for riders ni kay coastal man ni mga bay, so daghay twisties. Then in the coastal di pud siya daplin nga as in level to the sea water or sea level, na siya sa taas, so overlooking ka sa dagat mga bay. So since bundok man, mountainous actually ang ano mga bay, ang Catanduanes Island is mostly mountains. So kaya twisties ang mga dalan dire, dagang kay corps, wala pa na human kaliwa, nanay kanan. Alright mga bay, see you on the road mga bay. Wait na mga bay, namin diri sa Baga Manok. Siguro baga og mga manok, daghay mga manukan diri mga bay. Ganda ng twisties talaga mga bay. Aside sa nindot og mga view, nindot og dalan, nindot po og twisties. Ayan o, bakak. Rice fields nila mga bayo, and nag-adapt sila og rice terraces dito ng area. Ayan o. So this is a Socom Riders mga bay. Ang nag-lead sa amo mga bay katong nasa una is si BisDaK, si Sir Dax. Wow, sarap. Woohoo! Grabe ang dalan mga bayo. Wow. Ano yun nga heaven mga bayo sa mga riders. Baka la tumatakbo. Tingnan mo naman yung view dito mga bayo. Murag na sa
ibang lugar mga bayo, sa Hawaii or sa New Zealand. Sarap. Ganda. Tapos in the middle of nowhere mga bay, tanawang ano kaning lugar resort. Ayan well, diyan may mag-lunch nga area. Mayong udto mga bay, currently naami dire sa halfway na halfway resort sa Solidio Gloria. Ayan na dire lang pool. So magligo-ligo ka diya mga bay mauna imong view sa pool nila. Ay ganin doon. Yan na. Yan dito may dalan ganyan.